Yo, what's up sa inyo mga katitits? Nagbabat na naman ako sa panibagong video. At yan, maaga ako nagising ngayon, tsaka naisipan ko mag-pre-flight ng maaga kasi kadalasan na nag-pre-flight na ako. Simula nung nawalan ako ng grupo, hapon. Nung may grupo ako, maaga kami nag-pre-flight, kaya yan. Ngayon lang ulit, after ilang months. So, yan. Simulan na natin. Kita-kits na lang sa site. Medyo aus ako. So, yan. Simulan natin. Let's go! Ever since the day that you went away, you went away. Ah. Dog. Kalsado na yun. Pika. Adobo. Ah. Adobo. Adobo. Hello. Ayun. Adobo ka. Good word. One, two, three. Aray! Aray! Solid, men. Wala na, nauli na. Ha. Okay, ganda. Huwag kayo punta dyan sa may kalapate. Guys, pre-flight. Ang laki. Ang dami naglalabasan na ibon. Pika! Adobo! Come! Ayun, nagsama rin silang lumipad. Come! Down! Come, do. Ay! Di ako nakita niya do. Doon siya. Oh, lumipad na naman. Solid shit. Ay. Damn. Okay, ganda. Ayun na. Uwi na tayo. Lipad Tuldok. Dabo kam.
Dobo. Come. Dobo, pika. Come. Dobo. Ay, pika pala. Oh. Good work. Kahit paus-paus ako ha.